Panauhing pandangal ay ipakikilala ng ating punong guro, Aida Sibelio. Sa akin pong mga kasamahan sa paaralan na ang tiyaga at galing sa pagtuturo'y walang kupas, madaling makibagay at serbisyo'y di matawaran. Sa mga magulang na ang pagmamahal sa anak ay walang kondisyon. At higit sa lahat, sa inyo, mahal naming mag-aaral, isang mapagpala at magandang umaga sa inyong lahat. Isang malaking karangalan ang maipakilala ko sa inyo, ang magbibigay ng isang inspirasyong mensahe para sa atin higit sa lahat, sa inyo aming mag-aaral. Siya ay masipag, matiyaga, mapagkalinga, matulungin at maaasahan. Siya ay mula sa Imus, Cavite at naging may bahay ni Jerry noong taong 1993. At sila ay binayaan ng isang maganda at mabait na anak na babae na si Joy, na sa ngayon ay nagtuturo na rin sa paaralang sekundarya. Siya ay may 5 kapatid. Nagtapos ng sekundarya sa Imus Institute noong taon 1989. Nagkaluhiya siya sa Imus Institute College Department noong 1998. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pagiging dalubhasang guro sa larangan ng Special Education sa Philippine Normal University. Naging guro sa Imus Pilot Elementary School for Special Children in Needs. Naging Education Program Supervisor noong 2012. Aktibo sa iba't ibang organisasyon para sa kabataan. Malimit na nagiging tagapagdaloy ng mga seminar. Mahusay magkwento at magawa ng kwento para sa mga bata. At higit sa lahat, nasa puso niya ang paglilingkod at kalinga sa mga kabataan. Mga magulang, mga magsisipagtapos, at lahat ng nanonood sa ating virtual na palatuntunan ngayong umaga, malugod ko pong ipinapakilala ang ating tagapagsalita at samahan ninyo ako sa mainit na pagtanggap sa kanya. Binibining Adora G. Del Mundo. Maligayang pagdating sa panibagong yugto ng inyong buhay, Class 2021. Ang taong panuruan 2020-2021 ay ang pinakamahamong taon ng inyong pag-aaral. Maging inspirasyon ninyo ang tema ng ating pagtatapos ngayong taon na ito. Kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ang pagtatapos sa panahon ng pandemya ay talagang gumawa ng isang malaking misyon para sa kabataang Pilipino ng buong bansa. Inaasahan namin na ang naging karanasan ng buong mundo ay nakapagbigay liwanag sa inyo, hindi lamang kung ano ang nais ninyo sa inyong sarili sa darating na panahon, kundi kayo ay maging isang mabuting pinuno, kaagapay sa paghubog ng bansa at maging instrumento ng pagbabago. Maging gabay ninyo ang inyong natutuhan sa paaralang inyong pinagtapusan. Alalahanin ninyo na mapanatili ang mabuting pakikipag-ugnayan sa inyong kapwa, higit sa lahat sa inyong pamilya. Katulad ng ipinahayag ni Bren Harris, ang kagandahan ng pakikipagtulungan sa pagitan ng nakatatanda at ng kabataang henerasyon
ay ang pagsasanib ng lakas na may karunungan ay isang paraan na makasisiguro na makagagawa ng marami at mabuti para sa kalwalatian ng Diyos. Muli, binabati ko kayong lahat. Mabuhay! Ang talumpati ng pasasalamat ng mga magsisipagtapos, narito si Stephanie Joyce L. Silva, may pinakamataas na karangalan mula sa pangkat Gold STEM. Sa aming mga minamahal na magulang, pinagpipitagang punong guro, masisipag na guro, mga masigasig na kapwa ko magsisipagtapos, at sa mga mahahalagang panahuhin, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Hindi sapat ang 7 letra upang matumbasan ang mga karanasan at aral na ibinahagi sa amin ng aming sintang paaralan, General 1 Castañeda Senior High School. Sa loob ng 2 taon, iba't ibang personalidad ang aming nakatagpo. Mayroong nagbibigay saya sa klase, may naging matulungin sa iba, mayroon ding pinaguhugutan ng marami ng inspirasyon, at may tahimik lamang sa sulok na nais mapag-isa. Sa totoo lamang, hindi ko aakalain na sa isang gusaling ito magsisimula ang bagong yugto ng aking buhay na tiyak ko ay babalik-balikan ko ang makukulay na alaala. Hindi namin mapagtatagumpayan ang lahat ng ito kung wala ang patnubay ng ating dakilang lumikha. Lubos ako nagpapasalamat sa Kanya dahil sa mga nag-uumapaw na biyaya na Kanyang walang sawang pinagkakaloob. Ang pagtitiwala sa Kanyang kalooban ay nakatulong upang mapagtagumpayan ng anumang hamon ng buhay. Higit sa ganitong sitwasyon, hindi niya tayo pinabayaan o tinaligdan. Bagkus ay binagyan pa rin niya tayo ng pagkakataon na matuto at pahalagahan ang mga bagay na taglay natin. Pangalawa sa may kapal ay ang aming pamilya na may lubos ang suporta upang makamit namin ang aming mga pangarap. Kahit anumang pagsubok ang aming harapin, alam namin mapagtatagumpayan namin ito dahil may mga taong nariyan para sa amin. Sa aking mga magulang, mama at papa, maraming salamat sa lahat ng sakripisyo at pagmamahal. Kayo ang aking inspirasyon sa lahat ng aking ginagawa. Gayon din ang aking mga kapatid, Helen at Fritz, na kasama ko sa bawat tagumpay at kasawian. Kayo ang dahilan ng aking pagsusumikap at kayo ang batisa ng aking inspirasyon. Ang inyong suporta sa akin ay may malaking naitulong sa paggamit ng mga bagay na mayroon ako ngayon. Sa mga kapwa ko magsisipagtapos, hindi sapat ang salitang salamat upang suklian ang inyong kabutihan. Bagamat hindi natin personal na kilala ang isa't isa, bahagi pa rin kayo ng aking buhay. Sa 2 taon na ating pinagsamahan sa paaralang ito, hindi lamang aral ang aking bibit-biting kung hindi pati na rin ang mga karanasan at alaala kasama kayo. Sa aking matalik na kaibigan, si Iril, na literal na katabi ko sa eskwelahan at laging nariyan para ako'y tulungan, lubos akong nagpapasalamat. Mula kasiyahan hanggang kalungkutan, ako'y iyong sinamahan at hindi sinubuan. Gayon din ang iba ko pang kaibigan, Gab, Bea, Antonio, Dayan at Tin, na maraming baon na kwento at aral. Kasama rin ang grupo ng nerds na hindi kami hinayaang malungkot sa klase. Sa aking mga kamag-aral sa Einstein at Gould, maraming salamat sa walang katapusang tawanan, sa mga kwento na ating pinagbahagian, ulam na ating pinagsaluhan, at tagumpay sa kompetisyon na ating pinagdiwang. Ang karanasang ito ay hindi ko kailanman kaliligtaan. Naway matupad natin ang ating mga pangarap habang patuloy tayo nagpapasalamat sa mga institusyon at tao na sa atin ay luminap. At para naman sa aming mga pangalawang magulang sa paaralan, bilang kinatawa ng Batch 2021, gusto ko pong magpasalamat sa inyo. Hindi biro ang naging hamon ng new normal in education sa mag-aaral at higit sa inyong lahat. Ang paghahanda sa pagtuturo, pag-aalala, at pangungumusta sa mga gawain ng mag-aaral ay hindi lamang isa, kung hindi ayon din sa dami ng mag-aaral na nasa inyong talaan. Lubos ang inyong pagsusumikap upang masigurado nyo na maganda ang landas na aming tatahakin. Ang inyong walang sawang gabay ang naging kati ng aming mga pangarap sa panahon ng pandemya. Dama namin ang inyong suporta, pagmamalasakit,
at pagmamahal sa amin. Hindi ninyo kami hinayaang matuto mag-isa, sa halip, sinumahan ninyo kami sa paglalakbay. Sa suporta ng tagapangasiwa ng Dibisyon ng Imus, Dr. Rosemary D. Torres, at katulong ng tagapangasiwa ng Dibisyon ng mga Paaralan, Dr. Ivan Bryan L. Inductivo, sa pamumuno ng ating mapitagan at may pag-ibig na punong guro, Ginang Aida Sibilion, sa lahat ng mga guro at di gurong manggagawa ng General Juan Castañeda Senior High School, maraming salamat po. Dadalhin po namin ang lahat ng inyong ibinahaging karunungan bilang mabisang sandata sa mga hamon ng buhay. Ang pagkakaloob ng medalya sa mga mag-aaral na may karangalan ay pangungunahan ng pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Imus, Dr. Rosemary D. Torres, pangalawang tagapamanihala, Dr. Ivan Bryan Inductivo, at inang tagamasid, Ginang Adora G. Del
magbigay ng kalihim para sa pagtatapos sa taong panuruan 2020-2021. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units
especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement. Things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down. So today,
This is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do. Challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Ang panunumpa sa katapatan ng magsisipagtapos ay pangungunahan ni Carl Vincent L. Padua, may pinakamataas na karangalan mula sa pangkat Platinum STEM. Itaas ang ating kanang kamay sa ayos ng panunumpa ng katapatan para sa mga magsisipagtapos. Bilang isang nakapagtapos sa General Juan Castañeda Senior High School, dapat akong sumusumpa na sisikapin kong maging karapat-dapat para sa karangalan at pamantayan ng kausayan ng aking paaralan. Isa sa loob ang mga bagay na mag-aangat sa aking kaisipan at pagkatao. Magiging masunurin sa mga batas. Ipinangangako ko na iaalay ang aking pagsisikap at kalakasan sa kapakanan ng aking bansang Pilipinas. Maglilingkod ng tapat para sa ikabubuti ng aking bayan. Tulungan nawa ako ng poong may kapal. Ating tunghayan ang awit na handog ng mga nagsipagtapos mula sa kanilang puso. I close my eyes and I can see the world that's waiting up for me, that I call my home. Through the dark, through the door, through where no one's been before, but it feels like home. They can say it all sounds crazy. They can say I've lost my mind. I don't care, so call me crazy. We can live in a world that we design. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make.
Every room inside is filled with things from far away. Special things I compile, each one there to make you smile on a rainy day. They can say it all sounds crazy. They can say we've lost our minds. I don't care if they call us crazy. Run away to a world that we design. Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make. However big, however small, let me be part of it all. Share your dreams with me. You may be right, you may be wrong, but say that you'll bring me along to the world you see. To the world I close my eyes to see. I close my eyes to see. Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. A million dreams, a million dreams. Think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make. For the world we're gonna make. At para naman sa pampinid na pananalita, aking inaanyayahan, Ginang Elizabeth M. Maaba, dalubguro ng SIP. Isang mapagpalang umaga ulit sa bawat isa, sa lahat ng ating grade 12 graduates na nagsipagtapos at sa ating mga mag-aaral na nagkamit ng may karangalan, may mataas na karangalan at may pinakamataas na karangalan, congratulations sa inyong lahat. Ganon din po sa inyo mga magulang, congratulations po. Tagumpay ng inyong anak ay tagumpay nyo rin. Sa pagkakataong ito ay nais ko magpasalamat dahil hindi magiging matagumpay ang programang ito kung hindi dahil sa inyo. Sa ating mga mag-aaral at magulang na nakiisa at tumulong, nagpakita ng pagmamahal sa Sintang Paaralan, maraming salamat po sa inyo. Sa mga kapwa ko guro, kawani ng paaralan, at higit sa lahat sa ating mabait at masipag na punong guro, Ma'am Aida Sibilyon, maraming salamat po sa pakikibahagi ng inyong suporta. Bilang pagtatapos, alam ko po na mahirap ang pinagdaanan nating lahat dahil sa pandemyang ito, ngunit nalagpasan at napagtagumpayan natin ito. Mabuhay po tayong lahat, and graduates, good luck to your next journey in life. Ating awitin ang Himnong Castañeda na binigyang titik at nilapatan ng musika ni Ginoong Michael B. Barrias, dalubguro. Castañeda.
aming nakamtan. Mabuhay ka sa puso ko't isipan. At dito nagtatapos ang ating palatuntunan. Muli ang aming pagbati sa mga nagsipagtapos. Nawa ay magtagumpay kayo sa inyong tatahaking landas. Maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat.